someone who wasn't getting over you. Wanna move to the side, wanna move quiet. Hi guys! Welcome back to our channel. For today's video, gagawa po tayo ng dalawang klaseng corn dog. Bago po natin sabihin ang mga ingredients, pag di pa kayo nakasubscribe, subscribe na po kami at like, share, at lagi on ang notification bell para updated po kayo sa susunod namin videos. So ito po yung mga ingredients. Sugar, ito po siya. Ito naman po salt, flour, baking powder, yan guys, dalawang itlog, breadcrumbs, at isa pong buong hotdog, at putol po na hotdog kasi po, kalahati po nito guys. Ayan. Kasi po, pinati po ni mama kasi po, partner po dito. Sa cheese. Guys, magpatuloy po kayo sa mga nakakatanda kapag maghahati po ng mga ingredients. At Alaska evaporada. Oh, Alaska evaporada. Baka naman. Yan guys. Guys, nakalimutan po namin yung mga stick. Ayan. Sabihin po yung stick para po may hawakan yung corn dog natin, guys. Tsaka nga po guys, nakakain na po kami ng corn dog. Tuwan-tuwa pa po kami yung mahaba. Kaya po, ang haba po kasi. Kaya po, naisipan namin na gumawa. Apo nga po guys. Tara na po, simulan na po natin ang paggagawa ng corn dog. Yan guys, simulan na po natin mag-mix ng ating mga mixture. Simulan na po natin! Yay! Makakakain na naman po kami ng corn dog. Okay guys, lagay na po natin ang harina. Yan guys, yung flour. Sunod naman po ang baking powder. Asin. At sugar. Guys, sa ngayon po, wala po kami panghalo. Kaya tinudar lang po yung gagamitin po namin. Kaya po, ayan guys. Tara na po, haluin na po natin. Mix na po natin. Excited na po ako gawin. Kasi po, ang sarap. Mix lang, mix lang. Mix. Yan guys, lalagay na po ni Win yung egg. Yan po yung dalawa. Tignan natin ang buong egg. Wow! Buo pa din! Huwag naman po ang Alaska kapag na-mix na po natin. Ay! Buo pa din! Galing! Mix lang. Yeah. Mix, mix. Mix, mix. Yan guys, nahalo na po natin. Ilalagay naman po yung Alaska evaporada. Hindi po namin lalagay lahat. Sabi mo. Ito guys, nalagay na po natin. Ayan ito po yung magiging parent tubig po natin. Ayan guys, oh. At ihalo-halo na po natin. Halo-halo muna ha. Halo-halo. Halo-haloin po natin. Hanggang lumapot. Tsaka pa yun po yung magiging ano po sa ng hotdog po natin. Ayan po, na po siya lumalapot. Halo-haloin po na siya. Hanggang po mawala yung mga bobo guys. Yung po, ito po siya. Ayan guys. Tara, haluin pa po natin. Tapos na po ang ating ginawan dough. Ayan guys, so tapos na po yun. Lumapot na po siya. Lalagay na po natin siya sa isang container. Ayan guys, Ayan guys, nalagay na po natin siya sa baso. Yan guys, dito Dito po natin i-dip yung isasawsa. yung hotdog. Yan guys, oh. Yan, yun. Ito na.
Excited na po ako. Yan guys, Ilalaga na po natin yung hotdog. Ilalaga na po natin. Guys, sana po yung... Yan guys, hintayin po natin siya malaga. At, sumayan na po natin ng corn dog. Luto na po ang ating hotdog. Lalagyan na po natin siya ng stick. Lalagay po natin sa stick. Yan guys, mag-iingat po tayo sa paggamit ng stick. Kasi po, At magpatulong po tayo sa mga nakakatanda sa pagluluto. O mag-ingat pa lang po kayo. guys, natuhog na po natin siya sa stick. Tsaka po, ididip na po natin siya. Ayan po siya. Dip na po natin siya. Ayan, Teka guys. lang guys, sandali. Taas mo. Ay, huwag mong po ipindutin na. Hindi, cut mo na lang. Ayan na guys, nalagay na po natin. Ito din po. Ayan po yung hotdog lang. Ito po yung may cheese. Oh, wow. Guys, ilagyan po. Ikot-ikot po natin siya sa breadcrumbs. Yan guys. Pagkatapos, ialagay po natin siya sa oil. Yan na guys. Isa pa. Ano na ako? Ipigan din natin dito. Mami. Bango. Ay, bango. Yan guys, naluto na po siya. Takpan na po natin. Yan guys. Wow! Guys, nagag ko na kasi gutom na ako. Barhak-hak! Lagyan po natin siya dito. Ang sarap! Guys, ang sarap. Gawin nyo na po ito. Guys, ang dapat kasi ilagay, mayonnaise sa ketchup. Pero po, Kaya po, gusto gusto po po namin namin. mayonnaise lang. Hindi po namin ang ketchup. Tatlo, Guys, ang sarap. guys, para sa akin, sa lahat ng mga videos namin na niluto, ito yung pinakamasarap. Guys, 10 Baka, over. baka sa susunod, may mas masarap pa guys. 10 over 10, guys. Ito number 10. Mukbang. Ang sarap Guys, parang tayo talaga yan. nagmumukbang ng corn dog. Guys, may tutong corn dog, pero ito po gawa lang po namin. Pero kung po, kahit gawa po namin ng sarap, Sarap.
cheese. Ako po. Kaya ito po lahat cheese lang. Walang hotdog. Ako po. Medyo gusto Isa lang nga po yung ano, yung ito. Para lang sa akin. Thanks. Parang tatlong klase ng corn dog. Ito po kasi lahat buo. Ito rin po. Nasama ba kayo yun? Lahat dog lang. Ito isang buong cheese, tapos isang buong hotdog. So may cheese dog din. Diyan ko po ngayon na sa shop. Pero anak mo rin. Dahil na natin ngayon. Kanina po, gusto ko talaga kainin. Kasi po pinainin. Nakakagutom guys kapag napapanood mo na niluluto. Dati may napanood ako. Yan guys, oh. Wait, try naman natin yung Medyo guys, medyo manamig to kasi asarip. Sarap din siya kapag hotdog. Chop din guys. Guys, parang na kami nagmumukbang. Guys, dito na po nagtatapos ang aming video. Sana nagustuhan nyo po. Thank you for watching. Hintayin nyo din po yung mga susunod pa po naming video. Guys, hindi talaga ako makasalita kasi ang sarap talaga. Huwag nyo pa kayo nakasubscribe guys. Mag-subscribe na po kayo at mag-like. At share! At iyon ang notification bell. Pa-update ko kayo sa susunod natin video. Thanks for watching. Bye guys! Ang sarap talaga. Thanks for watching. Sana nagustuhan nyo. Love you guys. Love you guys! Paalam. Stay safe. God bless. Ingat po kayo dyan! Bye-bye.